Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay naanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now yung ating text po ngayon mga kapatid ay nandito po sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17. Ang sabi po, Then wait which Are alive and remain shall be caught up together with him in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Ang ating topic po ngayon mga kapatid na ating tatalakayin, mga dapat nating maunawaan sa rapture. Ano po yung mga dapat nating maunawaan sa rapture? Mayroon pong tatlong katotohanan na pag-uusapan natin. Ang una, ang rapture ay tinatawag na Christ coming for his sense. May mga nagsasabing walang rapture dahil wala daw sa Bible. Now mga kapatid, sa Greek word ay tinatawag po itong harpazo which means caught up in English. Now tingnan po natin yung salitang caught up kung nasa Bible ba. Ang sabi nga dito sa ating teksto sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17 Then we which are alive and remain shall be caught up together with him in the clouds. So, nandyan po yung caught up na katumbas po ng tinatawag na rapture. Sa Tagalog, kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaab. Ang pinaniniwalaan nating rapture, itong mababasa natin sa 1 Thessalonians chapter 4, verse 16 to 17 coat up po, ang ibig pong sabihin, pag-agaw, kunin or kukunin ang church at titipunin sa alapaap at doon sasalubungin ang Panginoon. Yan po ang aming paniniwala tungkol sa rapture. nanjan po yan nakabase sa 1 Thessalonians chapter 4. ba? Diba? Maliwanag naman po na mayroon pong tinatawag na quote up. Ibig sabihin, kukunin yung sense, mga mananampalataya ang mararapture lang ay yung mga tunay po na mananampalataya. Ang mga tunay lang na naglilingkod kay Hesus o sumusunod kay Hesus at ito rin ang resurrection day ng mga namatay sa church age. Ano po ang patunay natin? Basahin natin sa konteksto ng 1 Thessalonians chapter 4. Umpisahan po natin sa verse 16 hanggang 17. Sa araw na iyon, kasabay ng malakas na utos ng tinig ng arkanghil at ng tunog ng trumpita ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid." Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Napakaliwanag mga kapatid na mayroon pong rapture. Paano po ang pagrarapture? Sabi ng Bible, may utos mula sa langit sa pumagitan ng tinig ng Arkanghil. Lalabas si Hesus sa langit at mayroong malakas na tunog ng trumpita para tawagin ang mga anak ng Diyos, buhay man o patay. Hindi ito mahabang proseso, kundi sa isang kisap mata lang natin may mababago o mangyayari na ating makikita. Sinasabi sa unang Korinto 15.52, sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trumpita, pagkat sa pagtunog ng trumpita, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay babaguhin tayong lahat. So, sa rapture day, mga kapatid, lahat ng mga mananampalataya ay babaguhin na ang katawang lupa at gagawin na itong maluwalhating katawan. So, ano po ang mga dapat nating maunawaan sa rapture? Ang rapture ay tinatawag na Christ coming for his saints. Babalik si Kristo para lamang po sa mga mananampalataya. Sa rapture po 'yan. Pangalawa, ang rapture ay paraan ng Diyos ng pagliligtas para sa darating na Great Tribulation. So parang sa panahon po ni Noe, bago ginunaw ang mundo sa pumamagitan ng baha, may paraan ang Diyos para iligtas sila. Ito ay sa pumamagitan ng arka. Ganon din, bago dumating ang Great Tribulation, kinuha na ni Lord ang church o ang mga mananampalataya. Ayon po sa pahayag 3.10, sapagkat nagtyaga ka gaya ng inuutos ko sa iyo. Iingatan naman kita sa panahon ng pagsubok na darating sa lahat ng tao sa buong daigdig. Yung pagsubok na tinutukoy dito mga kapatid ay ang darating na Great Tribulation. Bago dumating ito, secure na ang mga mananampalataya. Rarapture na. So ano po yung mga dapat nating maunawaan sa rapture? Pangalawa, ang rapture ay paraan ng Diyos ng pagliligtas para sa darating na Great Tribulation. Pangatlo, ang rapture ay mangyayari bago dumating ang Great Tribulation. Ibig sabihin, mauuna ang rapture bago ang Great Tribulation. Ibig sabihin nito mga kapatid, bago lumitaw ang Antichrist, bago mag-666, bago ang Great Tribulation, may rapture munang magaganap. Sabi ng iba, paano ang sinasabi sa Matthew 24.29 at ang Revelation chapter 7 verse 14? Hindi ba maliwanag naman na maraming nakaranas ng Great Tribulation? Kaya mauuna raw ang Great Tribulation sa rapture. Yan po ang iniisip nila dahil may mababasa sa Matthew at sa Revelation na may nakaranas ng Great Tribulation. Now mga kapatid, lilinawin ko lang na hindi po nagtuturo ang Bible na kapag nag-rapture na ay wala nang naiwan. Marami pang tao after rapture. Ang kinuha lamang po ay ang church, ang mga mananampalataya. Totoo po ang Matthew 24:29 at Revelation chapter 7 verse 14 na may nagtagumpay sa kapighatian. Pero sino ba sila? Sila po ba ay ang church? Hindi po sila po ay ang mga naiwan sa rapture na kumilala sa Panginoon. Ang programa po ng Great Tribulation ay konteksto po yan para sa Hudiyo o sa Israel, hindi sa Church. Wala na po ang Church sa Great Tribulation. Subalit sa ilalim ng Great Tribulation, maraming magbabalik loob sa Diyos na hintil at Hudiyo. Kaya may mananampalataya ito ang dahilan kung bakit may tribulation saints. Now, balik po tayo. Ano po yung katunayan na mauuna ang rapture sa Great Tribulation? Muli, sulyapan po natin ang ikalawang Thessalonica 2.1. Ang sabi, mga kapatid, tungkol naman sa pagbabalik ng ating Panginoong Heso Kristo at sa pagtitipon sa atin upang makapiling niya nakikiusap kami sa inyo. Now, take note mga kapatid, dalawa po ang nais ipahiwatig ni Pablo sa kanyang sulat. Una ay ang pagbabalik ni Hesus sa lupa. Ibig sabihin, talagang pupunta siya dito sa lupa. Yan po ang second coming. Pangalawa ay ang pagtitipon natin na tumutukoy sa rapture of the church. So yung pagtitipon na tumutukoy sa rapture, hindi po yan bababa si Kristo sa lupa, kundi nandoon lang po sa alapaap. Magkaiba po yan mga kapatid. So kailan mangyayari ang second coming o pagbabalik ni Hesus sa lupa? Ang sagot po natin, mangyayari ito after Great Tribulation. Naghahari na dito ang Antichrist at dumanas na ng Tribulation ang lahat. After this, second coming na. Ibig sabihin, bababa na si Kristo sa lupa kasama ang mga narapture. Christ coming with His saints. Anong talata? Nandito po yan sa ikalawang Tesalonika 2.3. Patuloy. Huwag kayong magpadaya kaninuman sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na tiyak na mapapahamak so yung araw ng panginoon second coming po yan na tinutukoy diyan hindi raw darating ang second coming hangga't di nagaganap ang paghihimagsik laban sa Diyos sino po yan ang antichrist po yan ang maghihimagsik sa verse 4 itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. So mga kapatid, kailan naman mangyayari ang pagtitipon or rapture of the church? Ang sagot naman po natin, mangyayari naman ito bago lumitaw o maghari ang Antichrist. Hindi makakalantad ang Antichrist, hindi magkaroon ng tribulation hanggat nandito pa ang church sa mundo. Dahil ang church na pinananahanan ng Holy Spirit ang pumipigil, pag alis ng pumipigil mahahayag na ang suwail at magsisimula na ang tribulation period. Ano po ang katunayan? Basahin natin ang ikalawang Tesalonica 2:4 hanggang 8. Ano ang sabi? Itataas niya ang kanyang sarili ang Antichrist po yan Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos na sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpakilalang siya ang Diyos. Pero kailan yan mangyayari kapatid? Sabi po sa verse 6, hindi pa nga lamang nangyayari ito dahil may pumipigil pa at alam ninyo kung ano iyon lilitaw ang suwail pagdating ng takdang panahon. Sa verse 7, ngayon paman ay palihim na siyang gumagawa ng kasamaan at mananatiling ganyan hanggat di naaalis ang humahadlang sa kanya. Kung maalis na ang humahadlang, ibig sabihin kung na-rapture na ang church, mahahayag na ang suwail. Ibig sabihin, mag-uumpisa na ang Great Tribulation, wala nang makakapigil sa Antichrist pag kinuha na ng Panginoon ang Church kapag na-rapture na. So meaning, pag nag-rapture na mga kapatid, kapag kinuha na ang Church, magsisimula na ang programa ng Great Tribulation. Tinatawag itong Seven Years Tribulation. Kaya, After ng seven years tribulation, saka pa ang second coming na talagang babalik na si Kristo dito sa lupa. Ang rapture mga kapatid, si Jesus ay nasa alapaap lamang. Sasalubungin natin siya doon. Yun po ang rapture. So, ano po ang mga dapat nating maunawaan sa rapture? Ang una po, ang rapture ay tinatawag na Christ coming for His sense. Para lang po talaga yan sa mga mananampalataya. At number two, ang rapture ay paraan ng Diyos na pagliligtas para sa darating na great tribulation. Pangatlo, ang rapture ay mangyayari bago dumating ang great tribulation. Ang ating application ngayon mga kapatid, mga kapatid, ang rapture po ay malaking pag-asa natin bilang mananampalataya. Hangarin ito, naisin ito, upang mapangalagaan natin ang ating relasyon kay Jesus at lumalim pa tayo lalo sa Kanya. Tiyakin ang buhay, ang pananampalataya at ayusin ang buhay upang makatiyak tayo na makasama tayo sa iglesyang rarapturin ng Panginoon. Dahil ang tunay na mananampalataya ni Hesus ang kukunin sa rapture. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, pagpalain po kayo ng Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.